ng maraming bendisyon. At bago po mahuli ang lahat, happy birthday po sa aking ninang sa kanyang 71st birthday ngayong August 24. At Lord, bigyan mo po ng pangunawa kung ano man ang pagkakamali naming magawa ngayong gabi. At sana po, bigyan mo rin ng masaya at kapakipakinabang ngayong gabi sa lahat ng nandito. Sana po, Lord, bigyan mo sila ng katahimikan. At ngayong gabi, pagdidiwang ng ninang ko ang kanyang 71st birthday. At sana magkaroon pa siya ng more birthday to come para mabusog tayo lahat palagi. At Lord, bigyan mo na po ng bendisyon ng pagkain sa harapan namin para ito'y maging lakas ng aming katawan ngayong gabi. At lahat din po ng aming mga pagkakamali, mga hindi namin inaasahan kasi kami tao lamang na makasalanan, patawarin mo po kami sa gabing ito at sa susunod pang mga araw. At lahat ng ito hinihiling po namin sa ngalan ni Jesus. Amen. Ayan, kantaan tayo man nga happy birthday nga. Kantayin ni Aliyah. Ayan eh, Aliyah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ayan, sakbay yung apuyutan ti ay. Birthday cake yung nangkit. Ag-wish kay Pai. Ano ti wish you? Sakay kumatak, pautak pa iti, mano nga tawin. Tap na maiwanak pa lang dagito yung anak ko. Sala tayo, ti organista tayo, yes. Nagyamin na advice ni Uncle Bert
ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina. Yes man! Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow! Ang galing sumayaw at ang ganda, ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow! Ang galing sumayaw at ang ganda, ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes man! Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina. Yes man! Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan. Bumalik kayo sa mga ko!
Sabik ng mahalikan, mayakap ka't masayaw sa ulan. Ang mundo'y gagaan, mundo ko'y gagaan. Maligaw man ng landas ay hahanapin ang kalsada patungo sa
Paglinipatan manong ko Jakon mariknat Ingka panagdungo Nauma akon nga agur-uray Apagpadaan Ti isa sangpit mo